Tapos, ito, bumili ako ng fried na actually mabango siya. Ginamit ko na siya kagabi. Actually. Ito, buy one take one pala to kahapon sa Pure Gold. Sa Pure Gold pala ako namili. Meron din ako. Ito kahapon, misleading yung price sa Pure Gold. Sabi doon 41, tapos doon sa 59 pala to. Para kay Papa. May toothpick na pa. Kasi, alam niyo ba, sa bahay, hindi talaga ako bumibili ng toothpick. Hello! Good morning, guys! So, day 2 namin dito sa bahay. Day 2, tapa, no? Day 2. Today is Monday. Today is May 27, 2019. Ano? Ah? Ha? Day 3 na to karon? Day 3 para namin ngayon. So, day 2 pamanggod. Kadua pa ba ito natulog? Oh, iki. So, ayan, nagluluto ako. Ito yung niluluto ko, yung toyo. Yung dry bulad. Dry bulad. Ayan. And meron din akong, ginataang kalabasa. So, yan yung aming umagahan today. So, ayun, kakain na tayo, guys. And mamaya mag-haul pala tayo. Yung mga napamili namin kahapon. Pataping yun. Ano ko? Yung mga nabili ko kahapon. So, mamaya i-haul natin pagkatapos kumain. Dahil tinatapos namin ngayon maglinis at mag-arrange ng stocks. So, medyo busy pa rin. And mamaya kukuha tayo ng books ni Hagrid sa school. Ayun, kain tayo, guys. Ayan, guys, mag-haul tayo. Hindi ko alam kung pangit yung angulo. Wait. Ayan, yan na lang. Dito lang side. So, wala akong bra. So, mag-haul tayo. So, start dito sa mga sabon. So, eto, bumili ako ng Tide. So, pang ano na to kasi para may stock na talaga na sabon. So, eto Tide. Maliit lang na Tide para sa mga puti lang, ganyan, uniform ni Hagrid. Tapos, eto, bumili ako ng fried na actually mabango siya. Ginamit ko na siya kagabi. And in fairness, mabango siya sa damit. Oo, mabangish. With fabric conditioner. May free na siya na fried na bar. So, ayan. Ano to? 2 kilos na to siya, guys. 191 ata yung price niya. Muriatic acid na para sa CR. Ayan. Pulbo ni Hagrid. Kailangan yan dahil pasukan na talagang. Ito, Albatross para sa CR. Hindi ko alam kung maganda yung angle. Zonrox green. Yung maliit lang yung binili ko. Ito, buy one take one pala to kahapon sa Pure Gold. Sa Pure Gold pala ako namili. So, ano to? 239 pesos. Ayan siya. Chinek ko kung bakit nila sinail. So, pero okay pa naman. Expiration niya is 2021 pa naman. So, actually, dalawa na lang talaga to. And kung mamaya meron pa, kasi magsisira na yung budget ko kahapon kung kukunin ko yung dalawa. Pero mamaya pag kukunin ko yung isa nito. Kasi talagang ginagamit naman talaga to ni Hagrid. And yung di ba yung bar naman yung ginagamit ko. Pero ito yung nag-sale. So, ito na lang. So, baby pat milk plus rice. So, buy one take one siya. Parley na wipes. Importante ito. Dahil pasukan na si Hagrid talagang grabe yan box ko kasi kahapon. And ito, bumili ako ng Efficacent Extreme yung clear na Efficacent. Yan, bumili ako ng isa. Refill na soy sauce. Silver Swan yung kinuha ko. Jumbo. Mommy, please correct. Wait, sa darao. Tsura mo. Ayan, ito, suka, maliit lang yung kinuha ko, refill din. And ito, malaki na yung kinuha ko na Coffee Mate, Nestle Coffee Mate. 250 grams. Ayan, nasa 54 ata yung price nito. Mas mura kasi itong Great Taste na coffee. Nasa mga 35 lang ata yung price nito. Still din na Ladies Choice Sandwich.
Ayan, masarap kasi yung Lady's Choice. Kasi ako ng dalawang dalandan. Ito lang ang pinakagusto ko. Yung dalandan na tang juice. Ayan, every Sunday lang or may ano. Kasi medyo mahal yung juice in fairness. Biscuits, isa, yung plain. Meron din ako. Ito kahapon, misleading yung price sa Pure Gold. Sabi doon 41, tapos doon sa ano, 59 pala to. So, pero okay lang. Ayan. Para snacks lang ni Hagrid. May toothpick pa. Kasi, alam nyo ba, sa bahay, hindi talaga ako bumibili ng toothpick. Hindi kami bumibili ng toothpick ever since. Nagtutoothpick lang kami pag pumupunta kami doon sa bahay ng papa ko. Kasi, dinidiscard ko kasi yung mga toothpick talaga. Kasi ano, yun yung reason bakit yung mga teeth ng nila papa at saka yung mga kapatid niya na parang alam niyo yung may space. Dahil sa kakatutpick, kahit wala naman ito toothpick, talagang tinutoothpick. Kaya, ayan. Pero, si Papa, ayun, wala tayong choice. Toothpick talaga siya. So, binilhan ko na lang siya ng toothpick. And ito, tropical na cooking oil. Ay, hindi ko alam, mas mura siya. Doon sa, ano to, made in Indonesia. Mahilis ulama. Ayan, halal. Pili na rin ako ng bread. Dalawang bread. Ito para sa baon ni Hagrid or snacks. Hindi naman niya maaabutan ng ano siguro. Pasukan. Tapos, ito, gardenia. Bili pa ako na ano, may nabili pa akong mga tawag dito. Yung dried fish. Bumili ako ng 20 pesos and gata. Kasi yun nga, yung inulam namin kanina. Ayun. Mas nakakamura, mas nakakales ako sa ulam pag alam mo yung mga gata. Kasi syempre wala nang mga isasahog yun. Diretso na yung mga gulay. Yun lang. So, hindi na siya ganun ka ano. Ang hindi ko na lang nabili yung chicken at saka yung ground pork. Kasi yung ground pork, maglulumpia kami. And may lumpia wrapper pala ako nabili nandun sa loob ng kusina. Hindi ko na lang kukunin. Dalawa lang naman yun. Dalawang lumpia wrapper. And then, yun lang. Tapos, eto mangga, bumili ko kahapon. Ang sarap guys. Kinain namin yung dalawa kagabi. 50 pesos ang kilo. Ano ata to? Indian mango or apple mango? Hindi ko sure. Pero basta mangga siya. Basta mangga siya. Ayan, 4 na peraso, 50 pesos. Bili ko yan kahapon. And then, doon kasi kami sa ano eh. Eto, 20 pesos ang kilo nito. Kalabasa. So, eto 25 pesos ata yung bili ko nito, yung isang buo. So, marami-raming gata na yung magagawa ko dyan. Tapos, ito, sitaw. Magkano ba ito sitaw? Bilang yung sitaw pa? 20 pesos ata to, yung sitaw. Sa mura yung sitaw ngayon. I know, 35 pala, 35. And then, bumili ako ng carrots. Carrots para sa, tawag dito. Tawag dito. Anong gagawin ko dito? Yung patatas. May patatas pa kasi ako dyan. And then, yung, yung lumpia. Yun. Tapos, itong saging. Hinog na siya. Kagabi, ano pa to? Kahapon, ano pa to siya? Medyo green pa siya. Ngayon, hinog na. Ano lang to? 20 pesos ang kilo nito. So, nabili, ano to? Pila ganyan saging pa? Pila ganyan saging? At palit? 40 pesos. Ayan, 2 kilo siya. Ayan. Pwedeng pang snacks ni Hagrid. So, ayun lang yung nabili ko lahat kahapon. And then, bumili pala kami ng antena. Kasi, yung antena na, wala kaming ano dito, wala kaming cable. Kasi, yung di ba, walang cable dito. So, mag-i-inquire ako mamaya sa Signal. Kasi, pumunta naman ako sa school ni Hagrid. And then, ayun, check namin kung mayroon. May inquire na kami yung mga ano. Pero gusto ko kasi may internet na, yung naka-package na. So, itatry namin. And then, yun, wala kaming cable, walang internet. So, hirap-hirap ako kahapon kasi nga, pumunta pa kami dun sa basketball court pa. Kasi dito wala masyadong signal yung phone ko. Nagpa-load na ako ng 50 pesos pero walang signal. So, pero may internet shop naman dyan. Kaya kahapon din, nag-upload ako dun sa computer shop dun sa baba. Wala. Naubos ko na yung 40 pesos yung naubos ko.
and then hindi ko siya na-upload. Kaya kahapon walang upload. And i-re-upload ko mamaya pag punta ko sa school kasi marami namang computer shop doon na So, tingnan natin. And then, medyo makalat pa yung likod kasi tatapusin namin ngayon yung hindi ko matapos-tapos yung paglilinis guys kasi yung pag-aayos ng damit, hindi pa nga kasi busy na naman ngayon. Bibili na naman ako ng mga gamit ni Hagrid tapos kukunin ko yung books niya. Hindi matapos-tapos. Kailangan ko kasi makuha at saka makapamili ng mga gamit ni Hagrid kasi parati ko siya napagpapaliban kasi nga, diba, yung paglilipat namin na busy kami. And wala kami study. So, ayun. Wala na masyadong pero mamaya i-upload ko talaga to, promise. 2 video na yung na i-schedule ko na lang siya. So, at saka kailangan ko na kasi mabili yung mga gamit talaga ni Hagrid as in mamaya na kasi ika-cover ko pa yun, lagyan ko pa yung mga names lahat yung mga kasi kailangan may mga names. So, ang daming mga requirements na kailangan bilhin. Pero ayun, and magpapaalam na lang ako dito guys, and I hope you guys enjoy kasi medyo mahaba na yung vlog and mahihirapan na naman ako mag-edit, alam nyo yan. And see you in my next video guys. Salamat sa panonood and promise, ako sa mga itutur ko kayo pag yung may mga improvement, tatanungin ko kayo kung ano yung mga dapat gawin, okay? So see you in my next video guys. Bye!